So, hello nga sa'yo. Maraming salamat at na-click mo tong video to dahil napaka-special sa akin nung episode na 'to because gusto kong magpasalamat unang-una sa mga lahat ng nakasubscribe sa akin dahil 1,000 subscribers na po ang channel natin. So, maraming salamat especially sa lahat ng mga patuloy na nanonood sa aking mga ginagawang content. Maraming salamat po. So, ayun na nga, gusto kong gawin 'tong video 'to para makatulong ako sa mga subscribers ko dahil napansin ko na yung mga karamihang, nagsu-subscribe sa channel ko is kakagawa pa lang din ng kanilang mga YouTube channel. So, mga small YouTuber pa lang din. So, gusto kong, magbigay sa inyo ng kaunting, tips na I hope makatulong din para mag-grow din yung inyong mga YouTube channel. So, ang i-share ko sa inyo dito is yung YouTube journey ko, kung paano ako nagkaroon ng 1,000 subscriber from 0 subscribers, and gaano ko to katagal bago na-achieve, and ano yung mga ginawa ko para um, makuha ko tong 1,000 subscribers. So, sa mga hindi pa po nakakaalam or bago pa lang dito sa YouTube, siguro napapansin nyo na big deal sa iba or sa karamihan ng mga gumagawa ng YouTube channel yung pagkakaroon ng 1,000 subscribers. Yes, big deal po talaga yan sa amin dahil first siguro, unang-una pa. So, unang-una is, isa kasi siya sa mga criteria para mapabilang tayo sa YouTube Partner Program. Ito yung para ma-monetize yung ating mga YouTube channel. So, isa yon yung pagkakaroon ng 1,000 subscribers. Okay, so, ang kailangan po kasi is magkaroon tayo ng at least 1,000 subscribers and ma-meet natin or makuha natin yung 4,000 valid public watch hours. Or may isang option tayo, yun yung magkaroon ng at least 1,000 subscribers and 10 million valid shorts views. So, yun po yung mga criteria para ma-monetize yung content natin or yung ating YouTube channel. And then, yung isa pa sa napapansin kong reason kung bakit marami yung naghahangad na makakuha agad ng 1,000 subscribers dito sa YouTube dahil pag meron ka ng 1,000 subscribers sa YouTube is parang na madali na lang yung pag-grow ng channel mo. Okay. Kasi unlike kapag ka nagsisimula pa lang tayo from 0 subscribers, yun yung pinakamahirap sa experience ko. Yung tipong nahihiya pa tayo dahil nga 5 pa lang yung subscribers natin kasi pinagdaanan ko yun. Nung time ko, nung kakagawa ko pa lang ng channel ko, meron pang feature yung YouTube. Pwede nating i-hide yung mga subscribers count natin. So, noon talaga hinide ko yung subscribers count ko para pagka may nanood dun sa video ko, um, dito, hindi i-judge ng viewer yung content ko based dun sa subscribers count ko. Kasi, yun naman talaga karamihan ng mga viewers or audience, tinitingnan agad yung subscribers count. Diba? Ay, ano pa lang yung subscriber nito? 1 pa lang or isa pa lang, 5 pa lang, 10, 20, ganyan. 20, 20, 50, ganyan. So, hindi na-appreciate or hindi binibigyan ng chance na makita yung content. Doon agad nagbe-base sa subscribers count. So, um, kaya ako ang tagal ko bago bago nag-grow yung channel ko. Pero at least napatunayan ko na um, mag-grow yung channel natin kahit hindi tayo makipag-sub for sub or kahit hindi tayo mamilit na makakilala natin ang families, friends natin na i-subscribe yung channel natin. Proven na yan. Nagawa ko, so magagawa mo. So ito yung gusto kong, excuse me, so ito yung gusto kong i-share sa inyo, yung magkaroon ng organic subscribers. Gumawa na din ako ng video about dyan, yung paano magkaroon ng organic subscribers. Pero gusto ko ulit-ulitin. Ngayon na meron na akong 1,000 subscribers para naman at least, 'di ba, pakinggan niyo. Kasi noon siguro um
hundreds pa lang yung subscribers ko nung ginawa ko yung video kong yun. Kaya siguro wala pang masyadong um, naging interesado kasi paano ba naman ako magbibigay ng tips hindi ko pa nga nare-reach, 'di ba? Wala pa nga akong napapatunayan. So, sa video kong 'to magbibigay ako ng ilang tips and sana makatulong 'to para mag-grow yung channel mo. So, ito based to sa experience ko. So, ang una is kailangan bago ka gumawa ng YouTube channel is alam mo na kung sino yung target audience mo. Sino yung target mo na manonood ng mga content na gagawin mo. Kasi isa yan sa pagkakamali ko. Kaya wag niyo nang gagayahin para magkaroon agad kayo ng subscribers. Nagkaroon din naman ako ng subscribers, 1,000 subscribers, yun nga lang medyo matagal. Pero mas mapapadali yung pag-reach nyo ng 1,000 subscribers kung gagawin nyo 'to. So una is kailangan, mag-isip niya na kayo kung ano yung niche nyo, okay. And ako kasi nung gumawa ako ng channel ko wala pa akong idea kung ano yung gusto kong gawin. Alam mo yun, na-inspire lang ako sa isang YouTuber, Chinese vlogger. Sa kakapanood ko ng mga video niya, na-inspire ako. Parang sabi ko, ang sarap, parang gusto ko rin gumawa ng channel. Ang ganda ng mga content na ina-upload niya. Sobrang, alam mo yun, nakaka-relax, nakaka-amaze. Basta hindi mo ma-explain. Yung nakaka-addict lahat ng mga content na ginagawa niya. So, no, nag-decide akong gumawa rin ng channel. Dahil na-inspire ako sa kanya. So, ang ginawa ko noon is, um, gumawa ako ng mga vlogs about countryside life. Kung ano yung buhay ko, buhay namin dito sa probinsya, kasama yung anak ko, yung asawa ko. So, nagluluto kami, nag-garden. So, yung parang na-inspire talaga ako sa kanya. So, ayun. So, sad to say, hindi masyadong nag-click ba, hindi masyadong, walang masyadong views. Meron din naman, paunti-unti, yung ano 'to, yung native pigs. Yun yung pinakamarami kong ano, views. Naka-1,000 agad akong views kahit na wala pa akong 50 subscribers nung time na yun. I think mga nasa around 20 or hanggang 30 pa lang yung subscribers ko nun. Pero nagkaroon na ako ng 1,000 views dun sa ano na yon, sa content. Pero nagkaroon ako ng mas maraming views nung alam mo kung ano, nung hindi ko pinaplanong gumawa ako ng YouTube tutorial videos about shorts, about YouTube shorts. So, nung ginawa ko yung video kong yun, 48 pa lang yung subscribers ko that time. Yes, 48 pa lang. Pero, um, syempre nung una wala pang masyadong views. Pero after ilang 3 months ata yun, biglang lumaki yung views niya. Siguro sinuggest siya or ni-recommend siya ng YouTube sa mga viewers. So, yun yung time na lumaki yung subscribers count ko. Yung hindi ko ini-expect, yung hindi ko pinaplano. Alam mo yung kinuha ko lang yung cellphone ko, nilagay ko sa may bintana, nagsalita ako, nag-record ako, walang makeup, walang bihis-bihis. As in, wala. So, yun, nag-tutorial lang ako. Pero yun yung nagustuhan ng tao. Yun yung naka-attract sa maraming viewers, nakakuha ng maraming engagement. Engagement meaning views, likes, comments, shares. So, kapag na-achieve nyo yung ganong maraming engagement, may chance na lumaki yung views ng videos nyo. So, yun yun. Yun yung time na, ano, na lumaki yung subscribers count ko. So, sa pangalawang tips, yun yung bibigay ko sa inyo kung bakit ba nakakuha ko ng maraming views dito sa video to. So, please, manood ka lang, okay? Yun. So, yung pangalawang tip na ibibigay ko sa'yo para makuha ka ng mas maraming subscribers or viewers is connect to your audience. Okay? Ito nga yung sinasabi ko kaninang engagement.
yung meron kang connection dun sa viewer mo. So, napansin ko kasi dito sa video kong 'to, nag-comment lahat ng halos madaming nag-comment sa video ko dahil dun sa last part nung video ko. Nagbigay ako dun ng message about sa paggawa ng video, about sa bakit ako nagba-vlog or bakit ako gumagawa ng YouTube channel. Nagbigay ako ng mensahe galing sa puso, walang script. Yun yung um, siguro naka-connect yung kapwa ko, small vlogger kasi nung time na yun, wala pa akong subscribers na madami. Sinasabi ko nga kanina, 'di ba, 48 pa lang yung subscribers ko noon. Pero naka-relate kasi sila sa akin dun sa sinasabi ko, dun sa kinukuwento ko. Kaya siguro yung iba nag-subscribe. So, um, nag-subscribe and nag-comment. So, yun nga yung engagement. Nag-engage sila dun sa mismong video ko. So, isa yun sa factor kung bakit nagba-viral or lumalaki yung views ng isang content, ng isang YouTube videos. So, dahil 2 years na din ako mahigit sa pag-YouTube, may mga napapansin kasi ako na sabi ko, wala namang thumbnail tong videong 'to. Yung title niya, ang iksi-iksi naman. Pero bakit nakakuha 'to ng milyon-milyong views? Hindi alam mo yon, yung hindi siya naghanda, walang script, walang editing, walang sound effects, walang background music. Pero million views yung nakuha niya. So yun yung na-observe ko na yung vlog pa lang yun is nakaka-relate. Kung hindi siya nakaka-relate, alam mo yung mapapa-comment ka talaga, mapapa-react ka dun sa video niya, matutuwa ka, yung mas gusto ng viewers, yung nakaka-relate na content. Parang masyado na silang naumay sa mga teleserye noon, sa mga napapanood natin sa TV na alam naman nating scripted lang or hindi naman totoo. So dito kasi sa YouTube, iba 'to, 'di ba? Karamihan nga ng mga vlogger dito sa Pilipinas, 'di ba? I-sample na lang natin si Zainab Harake, si Alex Gonzaga. 'Di ba ang mga ginagawa nilang content is um, talagang personal or kung ano, what you see is what you get. So, gets nyo yun, gets nyo yun. So, kung ano yung pinapakita nila, yun talaga yung totoong nangyayari. So, yun na yung gusto ng tao ngayon. Okay? So, please, panoorin mo pa rin to, okay? Hindi pa tayo tapos. So, next, pang third, is kailangan mahal mo kung ano yung ginagawa mo. Okay? Um, Siguro napakarami, kung mapapansin natin ha, napakarami ng mga um, aspiring vlogger, YouTuber, content creator, 'di ba? Nagsulputan kahit saan. Hindi lang dito sa YouTube, sa TikTok, sa Facebook, Instagram. So, ang daming kompetisyon, 'di ba? So, paano ba tayo i-discover sa dinami-dami ng mga gumagawa ng content? So, ang isa sa nakikita ko dito is kailangan nag-e-enjoy ka or mahal mo yung ginagawa mo. Hindi lang dahil sa gusto mong sumikat or gusto mong kumita ng pera. For me kasi, kumbaga tatagal ka sa isang bagay na ginagawa mo. Kumbaga, tatagal ka is dahil nag-enjoy ka doon, 'di ba? Katulad din 'yan ng relasyon. Tatagal ka sa isang relasyon dahil masaya ka sa relasyon. Tatagal ka ba sa relasyon kung pagod ka, kung pagod ka, kung lagi kang nasasaktan, 'di ba? 'Di ba hindi? So, katulad din 'yan ng um, paggawa ng content. Kung mahal mo or nag enjoy ka sa ginagawa mo, hindi ka man kumikita or hindi ka man sikat, kung passion mo talaga yung paggawa ng content, kung passion mo ba yung ginagawa mo. For example, hindi mo naman passion yung pag-e-edit, pero yung ginagawa mo sa video is talagang yun ka.
Yun yung passion mo, halimbawa passion mo na magluto, magpatawa, mag-travel. Isa yon sa sikreto para may marating tayo sa buhay, hindi lang sa pag-YouTube, kundi in general. 'Di ba? Kahit nasa trabaho mo, kapag ka hindi mo mahal yung trabaho mo, magtatagal ka pa diyan. Magtatagal ka ba diyan? 'Di ba? Hindi naman. Halimbawa, nurse ka, lagi kang galit habang inaasikaso yung mga pasyente mo. Sa tingin mo, ma-appreciate ka ng mga pasyente mo? 'Di ba? Hindi ba hanga ireklamo ka pa matanggalan ka ng trabaho, 'di ba? So, kailangan sa lahat ng ginagawa natin, lagyan natin ng puso. So, hindi lang yung tipong napipilitan ka lang dahil gusto mo lang yumaman or gusto mo lang maging katulad ng iba. So, kailangan mahalin kung ano yung ginagawa. Okay? So, next is alamin mo kung ano ang YouTube. So, dahil gusto mong maging sikat na YouTuber, kailangan, syempre, alam mo kung ano yung pinapasok mo. So, mga big YouTuber, hindi yan yung tipong nakachamba lang sila or luck lang, kaya lumaki yung channel nila. Hindi. Pinaghirapan nila yan. Kung mapapansin nyo, mag-research pa kayo, lahat ng mga big YouTuber na nagsimula sa wala, ha? Hindi ko sinasabi or hindi kasali dito yung mga artista, mga sikat na personality, yung mga napanood sa TV na nag-viral. So, yung mga simpleng tao lang na sumikat sa pag-YouTube. So, yun yung tingnan nyo. Search nyo na lang yung channel ni Mr. Beast. So, katulad niya, may passion siya sa content creation and syempre, kapag ka may passion ka or gusto mo yung isang bagay o yung ginagawa mo, syempre aalamin mo kung ano yung mga factor para or ano yung kailangan mong gawin para mag-improve yung quality ng video mo, lumaki yung channel mo, para hindi matanggal yung channel mo, di ba? Para hindi ka magkaroon ng copyright claim or copyright strike, para hindi ma-demonetize yung channel mo. So, kailangan alamin nyo kung ano yung YouTube, di ba? Manood kayo ng mga tutorial about YouTube, kung ano yung YouTube algorithm, ano yung community guidelines, yung mga bawal dito sa YouTube, yun yung kailangan nating iwasan. Isipin na lang natin na ang YouTube ay isang business na kung saan magtatayo tayo ng isang negosyo o sabihin na natin sari-sari store or karinderya. Ang pinagkaiba nga lang ng YouTube is dito, hindi natin kailangang maglabas ng puhunan, hindi natin kailangang maglabas ng pera. Diba? Gagawa lang tayo ng channel. Ang kailangan lang natin is internet. Siyempre. And ano nga ba yung produkto or yung product or mga items na ibebenta mo? Ito yung mga content natin, yung mga videos na gagawin natin or i-upload natin. So, sino pa yung customer mo? Siyempre, yung mga audience or viewers. So, paano may bibili sa produkto natin? So, kailangan nating pagandahin yung quality ng videos natin. Yun yung dapat maganda yung produkto natin. Sino ba naman ang bibili ng mga expired na produkto, panis na pagkain, di ba? So, dito sa YouTube, the more na maganda yung quality nung uh, binibenta mo, which is yung content mo, hindi mo nga siya binibenta eh. Diba? Pinapakita mo lang para uh, sa future is pwedeng kumita. So, papaano tayo pwedeng kumita dito? Kung mapapansin nyo, yung mga videos is may mga ads. Ito yung pinaka-main source of income ng mga content creator, yung pagkakaroon ng ads ng mga videos nila. So, kung mapapansin nyo, di ba, bago magsimula yung content or yung videos, may mga ads na lumalabas. So, dito, kumukuha ng income yung mga content creator. Main source of income. Kasi hindi naman tayo pwedeng humingi sa mga viewers natin. Humingi lagi. Though pwede namang mag-donate yung mga viewers by sending super chat or super stickers sa mga content creator. Pero ang pinaka-main
pinagkukuhanan talaga ng income na content creator is yung mga ads. Kasi nga, 'di ba ang dami ng mga advertiser. So, doon pwedeng kumita yung mga content natin. And make sure lang na yung content mo nga, sabi ko nga, may good quality. Yung good quality na sinasabi ko, yung kasi yung basihan ng YouTube kung pwedeng ma-monetize yung content mo. Kasi kung may mga copyright claim yan, kung hindi siya advertiser friendly, hindi po yan malalagyan ng ads. So wala din. Hindi rin mamomonetize yung content mo. So sayang, 'di ba? Pero kung ginagawa mo lang 'to for fun, 'tong pag-YouTube mo para lang sumikat ka and ayaw mong kumita ng pera, so okay lang. So, gumawa ka ng mga bawal. No, kidding. Pero, yun talaga yung pinaka ano natin, kailangan gawin. So, ano pa ba? Basta yun, good quality and hindi na natin kailangan pang magpa-impress or gayahin yung ibang um, ginagawa ng ibang content creator. Maging ano lang tayo, diskarte or mas pinaka the best siguro magpakatotoo. Kasi nga, yung sinasabi ko nga dito sa YouTube or sa social media, kaya to tinatangkilik ng mga viewers is dahil raw or ano ba sa Tagalog yung raw? Um, Raw, yung nakikita nila, karamihan hindi scripted. Karamihan yung iba nag-share ng stories, nag-share ng life stories, 'di ba? Nakaka-relate kasi yung mga audience. So, pwede rin naman tayong yung katulad ng ginagawa ko and educational videos is pwede rin naman yon. Pero puwede rin naman yung mga halimbawa, may mga channel din kasi ako napapansin na ang dami nilang views. Especially yung mga nakatira nga talaga sa mga countryside vlog, hindi mo na kailangan magsalita, ipakita mo lang kung ano yung ginagawa mo, or pakita mo lang yung ganda ng nature. Kasi nakaka-attract or nakaka-relax. So, yun, kahit no need nang magsalita, kung hindi ka naman, kung nahihiya ka sa camera, okay lang yan. 'Di ba? Kung saan ka mas komportable, yun yung gawin mo. Okay? So, I hope nakatulong sa yung video to and kahit papaano is motivate din kayo um, continue sa paggawa ng content dahil alam mo yon yung ma-achieve din natin kung ano yung gusto nating marating. So, yung kailangan lang ng patience, determination, consistency, um, faith kay God na kumbaga i-dedicate natin lahat or i-pray lang natin kung ano yung mga gusto nating marating and syempre of course yung dapat meron kang purpose kung bakit gusto mo tong gawin, meron kang purpose na mabuti, maging ah, mabuting influencer, hindi bad. Okay, so yun. So, maraming salamat sa panonood and sa muli. And um, maraming salamat talaga dahil 1K subs na tayo and sana patuloy nyo akong suportahan and kindly like this video kung nagustuhan nyo and subscribe sa aking channel para sa mas marami pang videos and chikahan. So maraming salamat. See you next time. And shout out nga pala sa YouTube channel ni Alpas. Good luck sa iyo, tol. And enjoy mo lang yung journey mo dito sa YouTube. Yon. So, maraming salamat at na-inspire ka sa growth ko dito sa YouTube. Yona Music, mag-upload ka na ng video mo. No na, sayang ng oras.